Hello, boys, girls, Becky Bells, Chivy Bells, and all my bells from north, south, east, west. You're the best! Kumusta? Kumusta? So guys, ngayon, kakain tayo ng halo-halo. Pero itong halo-halo na to, special to kasi sikat to dito sa Cebu. Pero guys, daghan kayo mga sikat nga halo-halo dito sa Cebu. And this is one of them. Ngayon, since medyo mahirap ang parking niya kasi nasa tabi lang siya ng kalsada, although pwede kang mag-park sa harap, wala lang ko ni kumpiyansa kaya di man ako pubantayan ng auto niya o mo ko'y salig sa mga sakinan nga magkagiagi no. So, ang among gibuhat, nag-take out na lang mi, unya nag-park mi diri sa okay, eto na ang ating halo-halo guys. Charan! Woo! Diba? Oh, sauce. Ana kanino ta no? Barato kasi unya tanawa na gud kung unsa lang ka pretty. It looks so cute, guys. Oh. 'Di ba? Sakto kayo kay karong mga panahon na no, labi na karong adlaw no kay medyo tig-uwan, medyo presko. So mangita sa gyud kag bugnaw nga dessert, 'di ba? Di bitaw eh. Ang uban usually mangitag noodles ana, pero kung ako magud kung unsay panahon magud ako mong parisan, sakto ka na. Pero anyway, sige. I-mix natin to. Halika, tingnan nyo habang minimix ko, guys. Ayan, oh. O, diba? So, hindi na maklaro kung i-mix, diba? Pero, na siya'y ube ice cream, na siya'y coconut shavings, na siya'y murag jelly camerlu, na siya'y cornflakes, diba? Woo! Okay. This looks very ube-licious, ha, guys? OM. Woo! May option sila ng flavors ng ice cream. Ano? Ba't ube yung kinuha mo? Yun na lang yung natira. Ay. Ito yung mo yun. Ay, ano to? Ah, yung ice. Okay, so, of course, it wouldn't be halo-halo without ice. And I can see the milk mixture. Okay, hongit na tabi para kitang katag. So refreshing. Mangga. Dahil mangga. Maganda dito sa Cebu. Ang dami nyo makakainan na mura na masasarap. As in. In fairness, sa Manila, marami din mga sikat na halo-halo like Razons, ganon. Dito sa Cebu, ito, Sols, tapos Meltons. Marami pa actually, pero ito try natin yan. Pero so far, gusto ko tong Sols. At saka, kaya ko siya gusto kasi shortcut siya ng middle name ko. Guys, ngayon ko lang ipagsasabi. Hindi ko na sabihin yung first name ko, pero yung second name ko is Soleil. S-O-L-E-I-L. Hindi Soliel, hindi Soleil, but Soleil. It is the French word for sun. Sunlight! Ha? May halo-halo eh. Konting trivia, no? Yung nakikita niyo dyan, yung building na yan, concentrics na siya ngayon. Pero dati, converges yan. Nung hindi pa ako nakatira sa Manila, at nung dito pa ako nakatira sa Cebu, many moons ago, dyan ako nagtatrabaho. So, hello, wave, nakalimutan ko na, pero I had some good memories there. In fairness, nalala ko, after ng trabaho, kasi night shift ako eh, so musod ko gabi eh. Unya, akong gawa sana, buntag na. Laina lagi, spilling lagi. But well, you gotta do what you gotta do to survive. Subukan ko lang yung camera woman ko, ha? You know, Lowy.
Ano? Refreshing, di ba? Ang perfect niya guys para sa rainy season. Isa pa. So wala lang. Tambay-tambay lang talon. Actually, sabihin ko sa inyo itong buong araw na to, kumain lang talaga kami. Pero ang ginawa namin, dinivide namin sa 3 videos. Para naman masaya. So huwag kayong magulat kung meron ilang mga videos na pare-pareho lang yung suot ko. Kasi nga, di ba? Yes. Baka, kaya ako sila kasi namin kasi baka sabihin nyo wala nung damit, kawawa naman ako. Masarap niya guys. Mura pa. Usually sa Manila, chowking lang kami bumibili ng halo-halo eh. In fairness, masarap din naman talaga yung halo-halo ng Chowking. Yeah. Mamaya, ilalagay namin kung magkano tong halo-halo na to. Akala ko mamaya chowking naman. For now, hindi mo na sabihin para may thrill. May thrill. Diba? Yes. So anyway, the last time I lived here was in 2006. So medyo matagal na. Diba? So hindi ko na alam kung ano yung mga masasarap na inan dito. Of course, andito pa rin yung mga favorites ko like Dim Sum Break, Sunburst, Orange Brutus. Yan, given na yan. I-feature din naman yan sa mga videos guys. So abangan nyo yan. Mga picks natin yan. Kasi mga favorites na talaga namin dito yan sa Cebu. Tsaka talaga, sinabi ko namin kasi si Vanessa, na-try niya na yung iba at nagustuhan naman niya in fairness. So feeling Cebuana na rin siya. Yes. Kung meron kayong masuggest, let us know. Kasi, nangita pa ka ng mga barato, o mga lamig nga kanaan ba, kay para among ma-vlog ba. Di ba? Gusto ba, lab? Ay, wait. Yan ang sahog yan. Ay, so sweet. Nga pala, mansari namin ni Vanessa ngayon. Mansari namin ni Hungry Jowa. Happy mansari. In fairness talaga. Okay, paubos na yung halo-halo ko guys. Next time, ibang halo-halo naman ang i-try natin. Feeling ko, malapit ng umulan at malapit na rin dumilim, kaya i-close ko na tong vlog na to guys. Quick camera lang talaga, so mamaya ilalagay ko yung price at saka kung gusto niyo kumain sa Sols, meron sa iba-iba mga branches pero the one we went to, along Banawa lang, okay? At bang siya og 7-Eleven yun, nasa kanan sa taas, pero di lang kayo umusali sa parking, kaya naamang good siya sa kilid sa daan. Pwede naman unta, pero ganahan ko mabantayan ng auto good, so kung ano naman ni-risk. Okay. We will see you guys again in the next video. Thank you so much for watching me eat this super yummy halo-halo. Next time, ibang halo-halo na naman. Okay? Please subscribe. Huwag niyong kalimutan mag-like at mag-comment kung meron kayong mga suggestions, okay? Thank you so much. That was it mga animal. I will see you guys in the next video. Bye-bye!